buhay ay parang isang paglalakbay. Minsan madali, minsan mahirap, ngunit laging may dahilan. Ang mga hamon ay tila bundok na mahirap akyatin, pero ang bawat hakbang ay naglalapit sa iyo sa tagumpay. Hindi mo kailangang madaliin ang pag-abot sa tuktok, dahil ang bawat pag-akyat ay isang pagkakataon upang maging mas malakas. Patuloy na magtiwala sa iyong kakayahan, dahil ang iyong lakas ay matutuklasan sa bawat pagsubok